Meron tayo ngayon dito pork belly. So ayan, malaki po yan, tapos sinati ko lang siya. Lagyan lang natin siya ng asin. Asin lang ang pantimpla natin dito. So, bago ko siya iprito, lagay ko muna siya sa air fryer. So air fryer lang natin siya ng 30 minutes. Tapos yung degree niya nasa 160. So antayin lang natin siya. Kapag naging 30 minutes na, tingnan natin. Ayan, ganyan na po yung kulay niya. Bali-balik ta rin lang din natin siya para magpantay naman yung kanyang luto. Tapos 30 minutes ulit. Ayan, pagkatapos ng 30 minutes, ayan na siya ang itsura niya. So ganyan na po yung itsura niya. So hanguin muna natin siya. Papalamigin lang natin ito bago natin siya iprito. Kapag lumamig na, ayan, nagpainit na ako ng mantika. Bago natin siya iprito, kailangan natin i-air fryer para hindi tayo masasaktan pag nagluto tayo nito, dahil kadalasan tumatalsik talaga siya. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. So ayan, nabaliktad na natin at medyo may sunog siya. Naglagay lang ako dito ng tubig paunti-unti. Kayo ba naglagay din ba kayo ng tubig? So, kailangan natin lumayo dahil medyo mapanakit talaga siya. So, ayan, lumulubo na po yung kanyang mga balat. Ayan, hanguin na natin siya. O, diba, ang bilis lang. Ayan, napaka-crispy niya. So, maghiwa tayo dito at titikman natin kung talagang crispy nga ba ang kanyang balat. Napaka-lambot yung ilalim. So, ayan yung balat niya. Mahilig kayo sa mga ganito. Napakasarap. Asin lang yung timpla natin. Bali, hiwain natin sa, tingnan natin sa loob kung anong itsura niya. Perfect. Ganyan yung pagkaluto niya, hindi matigas. Juicy na juicy ang kanyang laman sa loob. Sa mga mahilig na ganito, ito yung mga gusto nilang luto dahil malambot siya at hindi matigas yung kanyang laman sa loob. So, ganyan yung ano niya, napaka-juicy niya sa loob. Ganyan lang po ang technique sa paggawa ng tender juicy na pork belly. Tapos meron tayo ditong sausawan na sibuyas at pipino sili. Naglagay tayo ng suka, asukal at paminta, kunting tubig para balanse yung asim. Depende na rin sa inyo kung anong ilalagay nyong sauce o anong gusto nyong sauce. Simple lang pero napakasarap. At sana'y maghanda kayo ng yung mga gamot dahil bawal ito sa mga may high blood. Titikman na natin kung talagang juicy na juicy ba ang kanyang loob. Napaka-juicy nga. Tamang-tama yung lambot niya. Talagang ang lambot sa loob.
Ang sarap dahil asin lang yung tinimpla natin. Maraming salamat sa panunood. Kain po.